something special. Good evening, everybody. Let's give a big round of applause to Lionel and at the same time, Chrissy. Come on. Thank you very much. Energy to everybody for this once in a lifetime occasion. Well, it's really great for me to be back here at Banal. At the same time, well, for this time, hindi na po pageant ang host ko. But of course, this is my pinaka-special day na ating couple. And by which we have Lionel and Chrissy today. At kaya naman, isang malakas sa palakpakan ng hiyawan from Banal! Yan! Dapat din ang energy natin for tonight because we have a lot of things to celebrate. More applause, more cheers, everybody. But before we start, syempre naman allow me to have a great welcome po sa ating mga special family and friends. At syempre po, pagpasok nila, bigyan natin ang masigaw po palakpakan. Once again, welcome to the wedding reception of Visay and De Los Reyes. And first of all, let us welcome our dear parents. Kaya naman palakpakan natin, ladies and gentlemen, the dearest family of Lionel, Mr. Edwin and Mrs. Fredelina Visay! Palakpakan, asan po ang family or Visay family dito? Humiyaw kayo! There you go! Put your hands up po, taas natin. Yan, kaway-kaway po tayo, please. Kaway po tayo sa ating mga bisita. Yan! Okay! At syempre, bibigyan rin tayo with all the love and support. Please welcome the dearest family of Chrissy. Palakpakan po natin, Sir Dominador and Ma'am Medina De Los Reyes. Asan ang family ni Chrissy? Ang galing! There they are. What about all the love to see Ma'am Medina? Nice! And this is it, everybody. Syempre naman, we also have our secondary sponsors. Would also like to acknowledge ang mga cute na chikitings natin kanina. Thank you very much, your little boys and girls, Francis and Princess, Savian, Jemima, Jacana, and as well as Ezra, Yuan, Jalan, and John Sus. But right now, hahagapin na tayo ng isang masaya na sayaw. Kaya naman, let us welcome first the four sponsors. Maynard Visay with Thea Jane Lazaro, De Los Reyes, and yes, Darius Lee Acosta. Palakpakan, everybody. Let's go. Next party. Come on, guys. This is your time. Yeah. And now the groomsmen, everybody, paso! Paano naman? Palakpakan si. And go! May prize po ang mananalo. Sino? Sino nakapala? Dito, dali. Alright, to those who know the answer, please, lapitan niyo ako dito before we finally meet our couple. Ano ang tawagan nila? Sige nga. Alright, Mami, ano po ang tawagan nila? Congratulations, we have a winner! Napakaganda ng regalo sa inyo ni Lionel. And at the same time, Chrissy, kaya naman sumagot na po sa aking mga katanungan. Sino makakapagsabi sa akin kung saan ang kanilang first meeting? Yan natin muna nga nakitaan na Apo. Actually, dito yung Madlangban na. Particularly nesa na government-owned nga lugar when the building. Isun papapanan nyo no ang dapay saksakit yung Apo. Alright! Sige ganyan na. Alright, to those who know the answer, lapitan nyo ako, dali! Ito yung first meeting ni na Lionel and Chrissy. So, saan ito? Santa Teresita Hospital. Santa Teresita Hospital, ma'am. Sigurado ka bang ito ang natin? Dadong kasal dahil mali ang sagot mo. Mali. Dito yung nagdakban na Apo. Pinupuntahan po ito naman may sakit. At usually dito rin po tayo or pinibigyan din tayo ng mga libreng gamot para sa mga bata. Ano ang tawag sa lugar na to? Alam mo ito pasigan na. Alright, we would like to inform you na mga suppliers po natin ngayon fully vaccinated including me. Kaya okay po kayo na makipag-interact sa akin. So, sino sasagot? Yung nalang po magpagaling ako. Check talaga, ma'am. Yan. Talaga para makilala ka na ating mga bisita because this is the meeting of the two families. So, hello, Mami. And what is the correct answer? Saan ang kanilang first meeting? RHU. Saan po RHU yan? Ang dami po, libo-libo ang RHU sa Pilipinas. RHU
nagustuhan. Adalat na digitikat na regalo. Alright, chocolates, teddy bears, kem adame sa apong nga hanpay pulos na awat ni Bride nga regalo. Ana Dijay. Sino pa kay baka niya? Actually, this is very typical during Valentine's. Yan kita niyo kalimitin, Dijay. Di gamit nga haan na pay pulos nga naawat. Ngayon tata, isungarod, hindi ka natakilang nga regalo nga naawat. Tagaputan niya asawa na, ano kaya ang gamit na yun? Or para nakikita natin na very obvious sa lugar na ito ngayon, Ana Dijay Apo. O, diba? Ano regregaluan tayo kaya? Urela, teddy bear, chocolates, kakasdyan yung antamay mesa na handa pulos nga naawat. Ana Dijay. Okay, ma'am. Ano po? Pag ba nagsagot natin, ikaw magbibigay ng prize, ha? Oo, okay. Okay, ano po? Wedding ring. Wedding ring is wrong. Nakikita na po yan ngayon sa mga laking labesa ninyo. Very obvious na! Ano? Puso. Yung puso. Sa bali dito. Alam mo, may magtakam yung bagang adalip. Okay. Next. Flower. Congratulations! Flower po. All the gifts na binigay. Siyempre, flower pa po. Pero ngayon, kita-kita na natin na yun na ang kanyang napakalaking regalo na hinahawakan ngayon. So, ladies and gentlemen, may I have to request all of you to mag-there tayo aming apo. Come on, let's all rise! Alright, as we welcome, when I say applause, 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 palakpakan, when I say cheers, hihiyaw tayo ng napakalakas. Pagpasok nila dito, ikutan nyo sila, ha? Party-party lang. Ready? Ladies and gentlemen, for the very first time of their lives as husband and wife, of course, celebrating with us, all the love and all the cheers. Let's give a big round of applause to the newlywed, Mr. Lionel Misay and Mrs. Christy K. de los Reyes Misay! Palakpakan lang, everybody, come on! Put your hands up! Hey guys, for this once in a lifetime occasion, Lionel and Christy at the center. Guys, ikot tayo 3, 2, 1. 3, 2, 1, go! Ikot, ikot! At gusto mo marinig ang ating mga bisita na humiyaw! Woo! Ladies and gentlemen, mabuhay ang bagong kasal! Lionel and Christy! Kiss! Kiss, kiss, kiss! Yan! Palakpakan, everybody! Come on! There they are! Guys, alright, on stage na lang. Well, Lionel, kailangan mo muna ihatid ang iyong asawa. Magpapahinga lang muna siya konti. Because right now, I may have to request, actually, ang pinakamamahal mong mom. Alright, Lionel, saka ka na lang muna magpapahinga. Sunduin mo muna yung pinakamamahal na mom. We would like to request Ma'am Fredelina. Ma'am Fredelina, sunduin mo siya, please. Lionel, as because we're about to witness one of the greatest things for tonight, lalong-lalo na po na ang ating pong mga parents ay binigay nilang kanilang lahat para sa kinabukasan ng kanilang mga anak. And this time, we're about to witness one of the special moments in this celebration. Palakpakan naman po natin ang Fredelina with her son, Lionel, for the mother and son dance. Ladies and gentlemen, once again, Lionel together with his mom, Fredelina. Palakpak, salamat. It's about time for us to witness on how a father will truly show kanyang pinakamamahal na suporta sa kanyang anak. And with that, I would like to request Sir Dominador de los Reyes. Sir Dominador, pakisundo lamang po yung pinakamamahal na daughter. As, ladies and gentlemen, presenting to you, Mr. Dominador, together with his daughter, Chrissy, at the dance floor for their father and daughter dance. Once again, another round of palakpakan. Lionel, please approach your father-in-law. Sir, pasa mo po ang kamay ng iyong anak sa kanyang asawa. Thank you very much once again, Sir Dominador. And ladies and gentlemen, presenting to you the couple's very first dance, Lionel and Christy. Palakpakan, everybody. Kung ano ang
malay kong sports bag, malay ko kung ano nga po ba? Congratulations! There you go! Siyempre, ayan po, isa sa mga pinakaraming collection ng ating bride. She's really fond of bags, everybody. Ayan, it really makes her happy. Well, aside sa pagmamahal na binibigay ni Lionel. But right now, all the love, speaking of that, everybody, as early as now, kumpleto pa po tayo. Let us now hear the message of thanks of Lionel and Chrissy. Alright, now as a practice, kailangan na habang ang cake slicer would be the loving wife sa hirap at ginhawa laging magkasama. Now, yep. Alright, pakawag natin yung chilyo kay, alright, kay cake slicer kay Chrissy. Okay lang kay Chrissy, first time na naman na ikasal. Sige, tuturuan ko kayo. Ayan. Alright. Alright, ayan. Before you cut, ganyan lang muna. Excited tayo. Everybody, let's all count up to 3 as they slice the cake. 1, 2, 3! Ladies and gentlemen, the cake slicing of couple. At kaya naman, get a slice of that very sweet cake na para naman ba sinaya na ating mabisita na I'll share the sweet moments together. At the center, please. Center tayo. Okay, ating mabisita. Or, there you go. Lakihan na. Diyos ko po! Uy, kawasan ko ng konti. Sinasobrahan mo eh. Sige, yung kagayin mo na yung kaya mong kagayin. Yan. Ang konti lang naman pala. But at least, you guys get to share the sweet moments together. And let's try. Lionel, ikaw naman. Gaano malaki ang pagmamahal mo kay Chrissy? Yan. Tetan, sumuputin. O, yung sakto lang naman. Alright. There you go. Apple, dreaming about how many kids? 4? Tatlo. Alright. Parang I love you. The same as kung gano'n karami yung lip layer ng cake nila. Diba? Saktong-sakto. Okay? Isigat na lang po yung ating little cake. Thank you so much. Okay? I think we may have to give this to you. So, yeah, na level to it. Everybody, please raise your glasses. Ingat at titigil mas baso tayo. Apple, let's go, let's go. Gusto namin makita lahat ng mga bisita na magtaas na kanilang mga baso. Alright, and all together, we say, cheers! Kasi mo pa rin ang patingtingin yung matigil mas baso yun? Okay, patingtingin natin na din. Uy, mga iba pinggan na. Sensya po, mamaya pa yung dinner natin. Alright, anong gusto nyo gawin ng couple? Okay, pagbibigyan natin ang ating mga bisita. Yes! 1! Louder! Lakasan! 6! 7! 8! 9! Nag-enjoy naman kayo. Alright, 10! Everybody, mamaya natin ang couple! Nice talaga. All the sweet moments indeed. Alright, now, okay, bilang isa sa lang with all the strength that you have, siguro naman kailangan mo na magpahinga yung pinakamamahal na asawa. Hindi mo muna siya sa stage. Well, except na lang doon sa atin. Lionel, mamaya ka na magpapahinga tol. Nako, halika na. Dahil very hardworking ka, tatanungin mo ang ating mga bisita. Nakita niyo na bang sumayaw si Lionel? Oo! Asan ang Misay family? Makansyaw ang Misay family. Ganyan sila kasaya. Well, dito tayo magsisimula. Alright, bilang lalaki, bawal na. Babawan natin ang kaligayahan natin. At kaya naman, hatugan tayo ni Lionel. Matagal mo na pinaghandaan to. Pero ngayon, iyong-iyo na siya. Music, please! Yan! Alright, yung masika at sexy Lionel. Go! Igiling mo, Lionel! Yung kamay mo! Yan! Woo! Sige po, dilapit lang, dahan-dahan. Hangan ka agad na listo. Okay. Yan. Pabalik ang granada sa kayat mo. Okay. Ang nandang dyan, medyo pitin lang. Ano talaga sa mas malapit ang gusto niya? Alright, question once again. Anak ko sa rin na tatlo, ikatin na wali baba na si Garner Apo. Anak ko sa rin na? Galing sa kanila, ha? Dila daw. Ay, sorry, ngipin pala. Alright! Okay guys, so
Al Lionel. Awan sa bagay ang pagkatang dito na dilakit ni Carter Lae. So much! And with that, unang-una maglalaro sa ating game. Tawagin mo na yung mga kilala mong single gentlemen. Alright, single boys muna. Dahil ang gagawin mo ay maghahagis ka ng bulaklak. Okay. Alright, ganito ang gagawin natin. Talikod tayo, sir. Alright. Maghahagis ka ng bulaklak and all you have to do, get a catch lang. Ang catch kailangan natin flower, Ang catch kailangan natin flower. Mesa lang na, flower ti mesa nga lalaki ng buwas. So, once nga, alright, kung na alahin yung sigo din. When, pinaunahan dito. No, sino't nga makaala, good luck. Ready, set, first flower, throw! Alahin mo never flower, throw! Kuha! Di nga makaala, isuti mga bakit. Go! Yan! Alright, another flower, throw! Alright! Thank you very much and congratulations! Akalain mo pa naman to. Thank you very much sa inyo na yan. Wow! Hindi namin in-expect! Alright! What's your name? Ilang taon ka na? 18. Oh yeah! Hindi sakto. Pasok! Pasok na! Alright, kasi pag 17, syempre, yung pangalawang, hindi ako nagulak siya, yung mananalo siya. But right now, what's your name again? Jason Rizal. Okay, Jason, side na! Nasaan kayo? Woo! Yan, okay. Ayan, itaas mo ang bandera ng Misay, ha? Kunin mo yung garter. Alright, kunin mo. Yan. Alam mo, actually, hindi mo siya pinakamalas, kundi siya po ang pinakamaswerte. Malalaman niyo po kung bakit in a short while. Pupuin lang muna natin. Ready, set, go! Alright, ikot, come on. Ang hindi sasayaw, automatic na mananalo. Yan! Maro G! Maro G! Naawa ko kayo. Naawa ko kayo. Parang bibigyan ng mga uso sa kanya. Alright, boy! Yan! Thank you so much. Sige, go. Maraming salamat. Go! Yan, sige. Layuan nyo! Uy, layuan nyo! Ang lako mo na yung clingy. Layuan nyo! Alright. Yan! Maraming salamat! Let's go! Lima na lang. Yan. Sabi ko nga hindi sasayaw. Mananalo na. Kahit lima pa kayo. Go! Uy, party! Huwag ka sa tawa. Huwag kayo yung basit. Huwag kayo clean. Yan. Maraming salamat. Apat na line. Tuloy na natin yan. Oh! Sayaw! O sige, dahil pareho sila maayos ako po. Let's go! Alright, thank you very much. Salamat na lang! Yes! Miss Maria! Alright! Yan! Thank you very much! Congratulations! Woo! Alam mo, isa ka pa hindi namin in-expect. Napakaswerte mo ngayon. At mas maswerte na naman si Jim. Ang kuntut pa yung ulo. O, sige, tapusin na natin itong tradisyon. Just for the last time, upo ka na lang, please. Alright, ano ang tila palayo mo? Okay. Asan ang family ni Dan? Ayan, alright. Kasi kung anong ginawa ni Lionel, dapat mas magaling ka na. Alright, wag mo na. May girlfriend ka na? Wala pa. Oh, may boyfriend ka na? Wala din! Oh my gosh! Dito talaga nagsisimula lahat, everybody. Sige na, please. Pwede pahiraman na lang natin ng bouquet si Dang. Yan. Pero upo ka lang, Dang.
chill ka lang. Napakaswerte mo. Ayan. Pag nagka-jowa ka, anong gusto niyong tawagan niyo? Pag nagka-jowa ka, anong gusto niyong tawagan niyo? Mahal. Talaga na dalawa to. Sige na nga, for fun to ha. Pero syempre kailangan ay para iparamdam mo rin sa kanya kung paano ang magmahal. Okay? Kaya naman, music please! Yan! Alam, wait lang. Huwag ka magmadali. Parang pupunta sa kanto na makikiinom. Dahan-dahanin mo to. Paano yung sayaw ng sexy? Ganon. Okay, alagasin mo ha. Oh. Cool! Yan! Parang makalasa ng Misay family! Woo! Yan! OMG! O, ikutan mo siya! Ikutan mo! Alright! Okay! So ngayon, okay? Parito may kakarod ba sinir? Parito may kan? Tsaka mo mas nakagading kayo. Sa kayo nagkapsat. Alright. Agkano kayo ba? Uy, ang kasisid naman kayang! Allah! Huy! Kada ka naman! Ang paunay na tinaya nakapaspason tayo nga din na oras ni. Hindi pwede yun. Salamat kasi kasisid naman yan. Oh, alam mo pinaghandaan naman pala. Okay. Hindi ko alam kung anong sayaw yan. Alright, ayan, ipasok na lang ko konti ang garter. Serek mo kasitin. At wala naman siyang girlfriend, no? Wala. Itaas yan gamit ang ngipin. Hanggang dyan ka na muna. Ngipin. Ready, set, go! Ako kayo pa. Sige, dahan-dahan na lang. There you go. Taas ko pa. Malalaglag yan. Okay, everybody, palakpakan naman natin. Thank you very much. Picture na lang, please. Ay, ako. I feel good. Wala ako lagi na. Palakpakan naman, of course, galing from the Proud family. Okay, thank you very much. And the